Impartiality and ignorance. Ito ang mga terminong ginamit sa paghain ng motion to inhibit ni na Police Lieutenant Colonel Dominic Poblete at Police Major Arvin Hosmillo sa Tarlac Provincial Prosecutor's Office. Sina Poblete at Hosmillo ang team leader ng PNP-CIDG na nagsilbi ng cyber warrant sa Philippine Offshore Gaming Operation o POGO Company na Hongsheng Gaming Technology Incorporated sa Bamban, Tarlac nitong February 1, 2023. Giit ng dalawang pulis, hindi naman sila makakakuha ng cyber warrant mula kay Judge Maria Roma Flor Ortiz kung hindi totoong matibay ang hawak nilang ebidensya kaugnay ng cybercrime na kinasasangkutan umano ng Hongsheng Gaming Technology Incorporated. Batay pa sa mosyon na inihain ng PNP-CIDG, hindi katanggap-tanggap na pinalaya ng piskalya ang higit 300 dayuhan na maituturing na flight risk o may posibilidad na tumakas. Depensa naman ni Tarlac Provincial Prosecutor OIC Cristina Lennon, kapos ang ebidensyang inilatag ng PNP kaya't naibaba ang RFI o Release for Further Investigation Order sa mga POGO worker. Sir, ganito yan. Mukhang ang CIDG ang hindi nakakaintindi sa kanilang trabaho. Okay. First and foremost, sir, inaresto yung mga some 200 respondents yata yun. Inquest proceedings. Ang inquest proceedings, sir, usually, dadalhin yan for us to determine the validity of the arrest. Okay? Kung matibay ang ebidensya, right there and then, the prosecutor's office will file the charges. Diretso yan sa korte. And that should be done from the time na maaresto yung tao. They should be brought, yung window time frame nila is 36 hours depending on the gravity of the offense. Being police officers should know that kapag walang sinarge na information, the next thing to do is to release the respondent. Okay? But it doesn't mean na no case was filed. It's just that the case was set for further investigation kasi kulang po ang ebidensyang inipresenta ng mga complainant. Hindi rin umano nakumbinsi ang piskal sa pagpresenta ng mga ebidensya na nakumpiska ng PNP-CIDG sa gusali ng Hongsheng. At the time they presented the case to us, all they had was a complaint, an affidavit, with no for all the sophistication that they claim about cyber warrant and all, wala naman silang pinisintang ebidensya as to forensic, as to computers. Ang dala nila dito is a mere affidavit. Okay? That is why sinet sila for further investigation. Yun po yun. There was nothing erroneous except that na miss yung last paragraph ng resolution directing them to release the respondent. Halos paso na rin umano sa reglementary period na 36 hours para sa pinakamabigat na sala upang isailalim sa kustodiya ng PNP ang mga dayuhang POGO worker. Nauna pa umano kasi ang press release ng CIDG kaysa sa paghain ng kaso sa piskalya laban sa mga ito. The whole province knows na naka-aresto na sila, na nag-file na ng charges. Pero yung office ng OPP Tarlac, wala pang natatanggap na complaint. So, tama po ba yun? Di ba dapat nauuna yung pag-file ng charges before they even release a statement? Yung mga complaint na final nila is illegal trafficking. Okay, based dun sa documents na pinisent nila, ano ba ang illegal trafficking? Engaging in activities for purposes of sexual exploitation or prostitution. Okay? Ngayon po, wala naman silang pinisintang mga pictures na may mga sexual exploitation doon, na mga
nude pictures. Granted ang inhibition ng Tarlac Prosecutor's Office at ayon kay Fiscal Lennon, nasa Regional Prosecutor's Office na ang kaso laban sa Hongsheng Gaming Technology Incorporated. Samantala, tinangka naman ng CLTV News na kuhanan ng panig ang lokal na pamahalaan ng Bamban Tarlac hinggil sa estado ng business permit ng Hongsheng. Tumangging humarap sa kamera ang tagapagsalita ni Mayor Alice Guo na si Patty Santos at magbibigay umano sila ng press statement sa takdang panahon. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to.